Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Pamikain kakapsat naman tayo. Takway na inasiman sa kamyas. Dried kamyas. Ina po. Ina po. Naging masintalsim na. Po. Daludal. Gimas yun. Bangus. Ay, thank you, Lord. Ay, nako.